Alam mo ba na may tamang paraan ng pagliligo ang iyong fur baby? Ano nga ba ito? So for today, we will launch the Squeaky Grooming Tips series. Like and follow muna for more grooming tips. Napakasimple. Kailangan mo lang ng bote. Kahit anong plastic bottle na hindi na ginagamit, lagyan ito ng tubig at ihalo ang iyong favorite na shampoo. Tandaan, most of the dog shampoos are highly concentrated, kaya nararapat na dapat i-dilute ang shampoo versus the water. Alugin ito ng maigi habang ito ay nagda-dilute at habang nawawala ang concentration ng shampoo, pabulain ito at gamitin sa iyong fur babies. So make sure that you just lather well and apply it on all parts of the body.